Anum dicere presitisti eis. Omne delectamentum inseamente. Oremus. Deus qui nobis sub sacramentum mirabili passionis Tue memoriam reliquisti, tribue quesumus ita nos corporis et sanguinis Tui sacra mysteria veneravi, ut redemptionis Tue fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Blessed be God. Blessed be His holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be His most sacred heart. Blessed be His most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious Assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in His angels and His saints. Amen. Pangindapatin mong purihin ka namin, o kabanal-banalang Birhen. Bigyan mo kami ng lakas laban sa iyong mga kaaway. Manalangin tayo. O Panginoon, isinasama namin kaming mga lingkod mo ay magtamasa ng kalusugan ng kaluluwa at katawan.
Sa bisa ng panalangin ng mahal na Birheng Maria, ipagadya mo kami sa mga ligalig ng buhay na ito at pagkalooban kami ng kaligayahan sa langit sa pamamagitan ni Kristo ang aming Panginoon. Amen. Amen. Pagsapit mo sa kabilang buhay. Tama iyong tupin ang sa Diyos kami idalangin. Sa buhay na may kapinsalahan, ikaw ay ang tanglaw at gabay. Ang biyaya ay umigawan nang maligtas sa kasamaan. Tama iyong tupin ang sa Diyos kami idalangin. Ipanalangin mo kami, O Amang Santo Domingo, Nang maging kami ay karapat-dapat sa mga pangako ni Kristo, Manalangin tayo. Panginoon, naway lumakas ang iyong Santa Iglesia sa mga gawang, kabanalan at aral ni Santo Domingo. Yayamang siya ay naging dakilang tagapangaral ng iyong katotohanan habang nabubuhay sa lupa. Kami sana ay ipanalangin niya ngayon sa pamamagitan ni Kristo ang Panginoon namin. Amen. Amen. Sa gitna ng paghihirap, tinawag ko'y Panginoon. Kaya, Panginoon, ako'y dinggin, pagkat ako'y tumatagpoy. Dinggin mo ang pagtawag ko't paghingi ng tulong. Kung ikaw ay may talaan nitong aming kasalanan, lahat kami ay tatanggap ng hatol mong nakalaan. Ngunit iyong pinatawad, kasalanan ay nilimot. Pinatawad mo nga kami upang sa iyo ay matakot. Sabi ka kong naghihintay sa tulong mo, Panginoon, pagkat ako'y may tiwala sa pangako mong pagtulong. Iyaring aking pananabik, Panginoon, ay higit pa sa serenong naghihintay sa pagsapit ng umaga. Magtiwala kay Israel, magtiwala sa iyong Diyos. Matatag at hindi kukupas ang pag-ibig niyang dulot. Lagi siyang naghahandang sa sinuman ay tutubos. Ililigtas ang Israel yaong kanyang hirang. Ililigtas niya sa kanilang kasalanan. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal, sa yumaong ating mahal. Sila nawa ay silayan ng ilaw na walang hanggan. Manalangin tayo. Panginoon, pakinggan ang aming mga panalangin sa pagkabuhay ng iyong anak mula sa kamatayan. Pinagkalooban mo kami ng pananampalataya. Palakasin ang aming pag-asa na ang mga kapatid naming yumao ay makibahagi sa muling pagkabuhay ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Tomorrow, October 14, 2021, Thursday, and the 20th week in Ordinary Time. The Gospel shall be taken from the account of St. Luke. The Lord said, "Woe to you who build the memorials of the prophets, whom your fathers killed. Consequently, you bear witness and give consent to the deeds of your ancestors, for they killed them, and you do the building. Therefore, the wisdom of God said, I will send them prophets and apostles. Some of them they will kill and persecute, in order that this generation might be charged
with the blood of all the prophets, shed since the foundation of the world, from the blood of Abel to the blood of Zechariah, who died between the altar and the temple building. Yes, I tell you, this generation will be charged with their blood. Woe to you, scholars of the law! You have taken away the key of knowledge. You yourselves did not enter, and stopped trying those to enter. When Jesus left, the scribes and Pharisees began to act with hostility toward him and to interrogate him about many things, for they were plotting to catch him at something he might say. The word of the Lord. Thanks be to God.